Usa kaming gabi, mga angkol ug mga ante. Kumusta naman kayo mga angkol at mga ante sa gabing ito? Sana mabuti pa rin inyong lagay nga gabi tayo. Siyempre, kumustahin ko kayo. Kumusta man ang inyong weekend? Ikaw, Col, ano bang meron nung kahapon? O yung nung Sabado o yung nung Biyernes, no? Sana naging masaya at siguro, no, nakapagpahinga na kayo. Ikaw, Col, nagpadako lang ka siguro sa imong itlog sa kwarto tibok adlaw. Simpleng buhay, no? Pag sinabi mong simpleng buhay, huwag ligo-ligo, huwag tutmas-tutmas. Diba? O kaya naman yung iba naman dyan, kaya dahil nga nakabili ng ticket siguro, nag-spend na kanilang weekend somewhere down the road. Naligog dagat, nag-suroy-suroy. Maganda kasi yan, no, mga kabisyo, kasi nakakatulong yan sa ating mind and body na makapag-recharge po tayo. Nagpa-charge kas imong kigol para ganado ang imong spark plug inig Lunes hangtod Biyernes. Sa gabing ito mga kabisyo, mga angkol ug mga ante, maganda siguro, no, pag-usapan natin ang mga bagay-bagay na nagpapasaya sa atin. Oo, tungkol sa mga bagay na makapagpasaya sa atin. Kaya naisip ko tuloy, no. Kanina sabi ko, maganda to, no, na kailangan kong i-post sa aking fan page, Totoy Bato Official. Hanapin nyo na po at i-like and follow nyo po. At nakalagay doon, ano-ano ang mga bagay na makakapagpasaya sa inyo, sa atin, mga angkol o mga auntie, no? Yung mga comments nyo dyan, no? Alam nyo na kung ano mga comments ang ilalagay nyo. Diba? Alam nyo mga kabisyo, no? Naalala ko lang nung bata pa tayo. Ikaw, bata pa ka siguro at karon kay tiguwang pamangkas kalabaw. Simpleng lang nung kabataan pa natin, no, ang makapaglaro sa labas kasama ang mga kaibigan. Yun lang, simple lang kayo, no? Kahit na walang kain-kain nga, hindi kumakain, hindi natutulog, pinapatulog tayo, ayaw natin, gusto natin laro ng laro. Kahit nagakamuritsing na yung naong ba. So anong klaseng laro? Yung gamit yung marble, budyak. Meron ding iba't ibang laro na yung, ewan ko lang kung alam nyo yun, yung kayokok. Yung magkakaroon ng kabilaang team A at team B. Tapos pag sino yung unang lumabas sa lugar, pwedeng dukutin at magiging alipin. Ayan. Meron din tayong piyunganay. Ayan. Siyempre, yung piyunganay natin, yung ano ba yun? Hide and seek. Ayan. Meron din kami doon, yung pusil-pusil, no? Yung baril-barilan gawa ng dahon ng saging. Magaling ako doon, no? Dahon ng saging, saka gamit tong tukog, yung walis tingting para hindi siya mahiwala yung dalawang parte ng saging. Ang daming pwedeng gawin doon. Meron pa! Isang magandang laro to at maraming nag-i-enjoy nito. Alam mo na kung ano to? Ito yung biktanay o gotot. Kumoto ng utot dahil naman ipasimot sa imong kauban. Yun yung biktanay o gotot. At siyempre, ito si Angkol. Magaling to si Angkol nito, no? Isa sa mga inaabangan. Yung magbalay-balay. Dahil gabi na. Sige, ikaw yung papa, ikaw yung nanay. Pambihirang laro naman yun, mga kabisyo. Ayan, at siyempre, no, marami pong mga bagay, mga kabisyo, na maaaring magdulot ng kaligayahan sa isang tao. Sa'yo, Col, sa'yo, auntie, no? At ang mga ito ay maaaring maging pambihira at personal na depende yan sa individual. So, may mga bagay na kakataon ra ka, mukatawa ra ka dayon, bahak ka kung katawa. Kahit naman mababaw lang yung kasiyahan, tumatawa na, grabe, bahak-hak yun. Lami kayong lusion yun ang kigol. Ayan ang pag-uusapan natin, mga kabisyo. At meron po ako mga listahan dito, no? Baka sakali, no,
papayag ka dito. At sasabihin mo, oo nga, no, yan yung bagay na nakapagpapasaya sa akin. May ilang mga bagay dito na dapat niyo pong abangan hanggang 12 midnight. Yan. Maayong gabi! Ayan, ako naman po ang inyong kasama. Siyempre, ang mulusi sa imong kigol, mga kabisyo. Ako po si Totoy Bato. From 9 na galing na, Totoy na. Ayan, hanggang 12 midnight. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Mamaya tayo sa pagbalik natin sa FB Live ng Love Radio Manila. Dito pa rin yan, 90.7 Love Radio. Maayong gabi, kabisyo.